kay makadawat sa card. Pag nakapalo, may mo premyo. Libre kiss. Sino sila? Nakapalo daw? O kiss kiss. Ako mo kiss ay mo. Ate mo kiss. Yan mga kaguso ko. Mapalo na sa ako. Libre kiss. Mo kiss pag ito sa ilaw. Doble kiss. Sige na. Sino unahan sa ako? Sa inyo doon ako kisan. Kanilang ka. Tatay, mag-uwi sa inyo bata. Sa kiwas ka mo. Matimanday ka mo kay na. Nato sa inyo mga asawa kay mukis ako aping. Pambilin kinaka-lipstick. Libre na kay para ebidensya maguli. Ang ako sobrang lip sa inyo. Pag dito mo nakalipsis pa ako na. Ibang doon mo na aping sa yung aping sa doon ako na ako. Alat ka. Biyahe pa, vlog pa. Siya na di makwartahan. Maning kamot, maning uwagan eh. Kay duwan ay kalit.